Pero nauna ng nilinaw ng Pilipinas at ng Amerika na magpapatuloy pa rin ang paghahanda kung sakaling dumating ang panahon na magkagera talaga sa West Philippine Sea. Pero tama yan mga utol, no? Hindi tayo dapat magbaba ng ating guard no ng ating depensa ba, na base lamang sa kanilang ginagawa. Siyempre, hanggat hindi nila nililisan yung West Philippine Sea, dapat on guard tayo yung tuloy ang ating mga plano etong Pilipinas de ba mga utol syempre mahirap magtiwala pero uh, ikokore ko lang no hindi sa mga Chinese hindi lahat ng Chinese pero palagay ko ang binabanggit dito ni Sir Mel Castle ay yung mga yung Chinese government o yung ginagawa nito ngayon i-check natin etong mga utol yung report tungkol sa resupply mission na ginawa ng ating Philippine Coast Guard and mga utol mula ito sa UNTV News PH Coast Guard successfully delivers supplies to troops in Kalayaan Group of Island na walang bullying na nangyari. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Eto mga utol, no? totoo nga ba ito? Gusto ko lang ibahagi sa inyo to. Ito mula kay Melv's Castle pa uh, paki-subscribe siya, paki-like na rin yung video. Ayan, you know? mauning lahat ng China, Chinese Coast Guard papauwiin na, pababalikin na lahat sa China. China umatras na nga ba? Matras na nga ba sila uh, sa pangaangkin ng ating mga teritoryo, mga utol? Yan ang ating alamin. Okay, game na mga utol. Siyempre, titingnan natin yung mga article at mga video Tungkol dito, game na. Natakot na ata ang mga incheck o baka hmm. nag-iisip lang to ng panibagong panglalaban sa Pilipinas. Hmm. Sa pambihirang pagkakataon sa rotation air e supply mission ng Philippine Coast Guard, walang naitalang lang dangerous maneuver mula sa China. Hmm. Wala ring radio challenge at walang pambobomba lang water cannon. Talagang... oh, mga utol ha. Uh, wala uh, itong nakaraang resupply mission Uh, ng ating Philippine Coast Guard ay eh, wala pong pangyayaring harassment o bullying na nanggaling sa China Coast Guard. So talaga ba nagba-back off na sila o meron sila bagong mga pinaplano? Okay, at titingnan natin 'yung report tungkol diyan. Tuloy muna natin 'to, ha. Aring radio challenge at walang pambobomba ng water cannon. Talagang bumabait na ba talaga ang mga Chinese mm. o baka inuuto lang tayo para makihati sila sa oil and gas exploration Sama. kahina hinala kasi talaga guys with the latest rore uh, instance natin uh successful naman po ter, na i-rotate natin yung mga personal natin ng na nagmaman sa island to west philippine sea and uh, naging think naman po yung pag-travel. Pag -travel. With regards naman po sa pag-shadow ng China Coast Guard, sanay naman po tayo sa mga ganung situation. Uh, ginagawa naman po natin to on a regular basis, kaya alam na po din po natin yung uh, And um, wala, po, wala naman po tayong dapat ipag-alala kasi nag-ooperate naman po tayo within our exclusive economic zone. Pero manin. Sa totoo lang mga utol, no? Itong China Coast Guard o yung China particular sa West Philippine Sea kung hindi naman nila paki yung mga teritoryo natin ay eh wala naman siguro magiging problema at kung sila makikipag pag usap at nagkausap eh sila kumbaga a uh, gagalaw na naayon sa napag-usapan hindi kagaya nung dati no pagkatapos sa pag-uusap ni President Xi Jinping at ni President Bongbong Marcos eh bigla sila ng haras at ng buli di ba binomba pa nga tayo binangga pa yung ating mga barko uh, kung sila'y tutupad sa napag-usapan eh palagay ko magiging maayos ito and syempre yung mga artificial island na iniuko pa nila eh dapat nilang bitawan din ayun yung sa akin na yun ang stand ko bilang Pilipino kailangan nila bitawan na rin kung sakaling talagang papayag na sila o ahayaan nilang West Philippines si sa Pilipinas eh bitawan na rin nila yung mga artificial islands na talagang tayo ang may rightful claim ba? Diba? yun ang tama nilang gagawin kesa naman lumala ng lumala kung sakaling mamaya titingnan natin yung report tungkol dito tuloy muna natin ha pag-alala kasi nag-ooperate naman po tayo within our economic zone. Pa, pero maniniwala pa ba tayo sa ugali ng mga inchik na ito? Mm. Napakabait nila ngayon, pero baka sa susunod makalawa, bigla-bigla na lang to magpaulan ng mga bala at mga bomba. Wala anyang makapagsabi kung ano ang tunay na ugali ng mga Chinese. Pero nauna ng nilinaw ng Pilipinas at ng Amerika na magpapatuloy pa rin ang paghahanda kung sakaling dumating ang panahon na magkagera talaga sa West Philippine Sea. Pero tama 'yan mga utol, no. Hindi tayo dapat magbaba ng ating guard no ng ating depensa. Ba, na base lamang sa kanilang ginagawa. Syempre, hangga't hindi nila nililisan yung West Philippine Sea, dapat on guard tayo. Yung tuloy ang ating mga plano etong Pilipinas, 'di ba mga utol? Syempre mahirap magtiwala pero uh, iko-correct ko lang no. Hindi sa mga Chinese, hindi lahat ng Chinese. Pero palagay ko ang binabanggit dito ni Sir Meld Castle ay yung mga yung Chinese government o yung ginagawa nito. Ngayon i-check natin itong mga utol, yung report tungkol sa resupply mission na ginawa ng ating Philippine Coast Guard. Ayan, mga utol, mula ito sa UNTV News. PH Coast Guard successfully delivers supplies to troops in Kalayaan, Group of Island na walang bullying na nangyari. The Philippine Coast Guard or PCG has reported a successful rotation and resupply mission in the Kalayaan group of islands, specifically in Lawak Island, Panata Island, and Pagasa Island. This critical mission took place from January 3 to January 9. Rear Admiral Armand Barilo, spokesperson of the PCG, noted that during this operation, they did not encounter any radio challenges with the Chinese Coast Guard. Ha? Yung mga normal nilang ginagawa, no? Baka sanay na tayo na merong ano eh, no? Na merong silang ginagawang harassment sa atin, radio challenge na parang tayo pa yung dayo. 'Di ba? So, katalagang balita ito, kumbaga, bumait na nga ba sila? Mga utol, mamaya ititingnan natin yung pahayag mismo ng uh, Foreign Minis Ministry ng China na si Mao Okay? tungkol dito. Tuloy muna natin. However, there were instances of shadowing by Chinese Coast Guard ships. Looking ahead, the PCG has plans to upgrade its stations in the mentioned islands this year. Commandant CG Admiral Ronnie Hill Gavan has outlined the importance of enhancing capabilities and infrastructure to better address the evolving needs in the area. Yung tama naman yun mga utol. No? Ganon talaga. Dapat nga maglagay na tayo ng mga istasyon natin at mga infrastruktura sa mga bahura at saka sa mga islet na nandyan sa West Philippine Sea na nasasakupan ng Pilipinas. Nang sa ganun, eh hindi na to. Uh, kumbaga talagang yung claim natin eh talagang madepensahan na natin at hindi na tayo agawan itong China. Ngayon pumunta na tayo dito mga utol. Sa mismong pahayag ng Department of uh, Foreign Ministry, Foreign Affairs, ng China. Kung ano ba talaga ang stand nila. Okay? Game na. Tungfang,注意 daw. Mayrihan, jyusin yuuguan basahin na lang natin, mga utol, kasi hindi naman natin maintindihan. No? Japan and South Korea had held relevant dialogues and issued joint statement. China has serious concern over the inappropriate China firmly opposes any country forming exclusive cliques under the guise of cooperation. Tama ba yung pronunciation? Grossly interfering the China. China. No, yes. malupit to ah. Masahin natin to ah. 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 Grossly interfering in China's internal affairs. Ataking and smearing China and inciting confrontation. Sino kaya binabanggit nila? Japan, South Korea. Siyempre malamang kasama rin ng United States dahil di ba may trilateral meeting. No? So inaatake di umano ang China. According sa ano nila, sa kanilang pahayag mismo mga utol. Shandong, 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 ，中国始终坚定捍卫领土主权和海洋权益，同时致力于同有关当事国。Oh, hmm. committing to resolving disputes, pero yung sovereignty daw nila, oh consistently, China consistently defends territorial sovereignty and maritime rights. Talagang ano no, yung pag-iisip nito bang to kanila talaga yung buong China si no? Ganun eh, no?

O, oh, anong masasabi nyo dyan, mga utol? So, forward natin. Tingnan natin kung meron pa. Hmm. Sige, sige, sige. Meron pa pala. Ito. Ito pa. Mm -hmm. Taiwan question is purely China's territory, no? I want to emphasize that Taiwan is an inseparable part of China's territory. So ang pinariringan dito ay ang United States of America. Oh, China's internal affair. So ganun kalala, no? So wag silang pakialaman. So madalit sabi. It does not allow any external forces to interfere. Wag niyo pakialaman yung usapin namin o yung issue namin ng China at ng Taiwan. So sinasabihan dito ay ang United States of America. Tuloy natin. 任何外部势力干涉，维护台海和平稳定的关键在于坚持一个中国原则，坚决反对台独分裂。亚太地区是和平发展的高地，不是大国博弈的棋局。我们敦促有关方面切实尊重地区国家维护和平稳定的努力，并且、嗯。Be, no? a, no? n a s i l a m b a b a l k t a i l a magaling sila r n na parang pinalalabas nila sa mundo na malipa ng United States of America, ng Japan, ng mga nakikailam daw di umano. Pero ang gusto ng, ng, ng Taiwan, mga utol, ay maging sariling bansa. O sige, wag na natin pakailam. Pwede naman yun eh. Huwag na natin pakailaman yung Taiwan. Eh yung pakikialam nila sa ating mga teritoryo. Di ba? Tapos babalik ta rin nila, mga utol. So anong masasabi nyo dyan? Di ba? Mabalik tayo dito pa ang inyong opinion just sa mga pahayag nitong Chinese Foreign Ministry. Malam at ito'y hindi po magsasalita kung hindi po atas ng Pangulo nilang si President Xi Jinping. Okay, malinaw na malinaw yan. Yung mga sinasabi niya, kasi spokesperson siya, siya, yung, siya lang tagahatid ng ano, mensahe. Okay, mensahero lang yan. Ang totoo nagsabi niyan o nagdeklara niyan ay ang kanilang presidente na si Xi Jinping. So yan yung stand nila. Okay. So, malinaw na malinaw na talagang feeling nila eh, tama pa rin ang kanilang mga ginagawa at mali ang mga nakikialam daw sa kanila. Okay, eh, ba't hindi pa kayo kailaman eh? Kaya napakailaman yung mga teritoryo ng hindi dapat teritoryo. So, ano masasabi nyo dyan? Okay, tuloy muna natin to. kasi ang tunay na plano ng China ay magbait-baitan. Tapos pag umalis ang pwersa ng Amerikano, Tsaka sila maglulunsad ng pag-ataking pananakop mm -hmm. sa West Philippine Sea. And I think that I this is yun. the time for us to really be together, all united, into pushing back. It's time to push back. Because, as I said, the seriousness of the situation, Karen, is, is far more than what people think it is. Yeah. Some people think it's a lot of like, just politics and there's a lot of these things going around. It's very serious. As I said, we can actually lose a country if we don't watch it. That's how serious this thing is. That's where I see it if we do nothing. Yeah. The good part is we are now well aware and doing something about it. Yeah. That yeah. is what's important. And to yeah, us mga utol, no? Tama sinasabi nito ni Sir. Dapat naman talaga mag-push back na tayo. Dapat nga itaboy na natin yung mga yan dyan sa ating mga teritoryo kasi nga tama yun rin yung sinasabi niya. Ah, sinabi ko na to noon pa eh, no? sa teorya ko ayon lamang sa mga teorya ko, titigil ba yung China kapag nakuha nila o nasakop nila ang buong South China Sea? Titigil ba yan? Parang palagay ko hindi. Lalo lamang silang lalakas at pag lumakas sila, ano ang kasunod? Sa nila yung mga bansa dito sa Asia, ginagawa nila yan sa mga kadikit nilang border. Ang layo natin sa kanila pero inaagawan nila tayo ng teritoryo. So anong kasunod nun? Diba mga utol? So iiwan ko sa inyo yan. Tama ba? O bumait nga ba? O may mas pinaplano lang mas kakaiba itong mga uh, itong China? Pakicomment na lang ang inyong opinion. Maraming maraming salamat Melvs Castle. Napaka importante na itong ano, napaganda na ganda na ako dito sa topic natin. Uh, Pakicomment ang inyong opinion. Maraming maraming salamat. Muli ako sa Target Achilles and behalf of the Real Star Pride Production. Ako yung papasalamat sa walasawan yung pagsuporta kay mag-iingat. Keep safe. God bless at saludo po ako sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.